Usapaw, amoy da ginapaw. Batuta ka no, ay muda yung batuta. Magitutak man na po ti joke na pansyon ako. Agad ka. Awang pa, siya mo, munilag ka mo, ditan manang. Ay na ako. Sabi nagkikirsun na kita ulag mo kasi taglilima nga chicharon. Dati ako ka, joke lang ako. Dati ako ka, batuta. No, dati akin nakin na kita may bigas ko. Ako ka, bari-bari ako at pumamo na kita nagnagan nyo. No, machampa lang ako. Ay, sige, manzo maestro. Makasansala ka na. Kaya mo sumala. Ay, madi makataros ti Ilocano gayam ni Mana. Nakakaintindi po kayo ng Ilocano, ante. Makasala. Ay, Kalina na ka na Kalina. ay, Kalina. Oh. Na ako, nabuulag na kayo. Sige, makamuditan. Ay, ko na lumabas. Storbuak sa dito. Apa ako, adatag nagan tigoryo apaw. Awang mo. Di mo nito. Nagrigatag birong kwarta ako. Adda ko lang. Ay, agda. Sige, agda ka na. Ako siya pa ikaw na. Mali pa. Nasagi mo ka. Nasagi mo. Bumakutan ako. Exercise ato yung ako. Dadyak kong, ha? Batuta ni Tatang. Wan, batuta alam mo. Batuta din nanang ka. Mag-uawit di batuta din. Tuko sa renda. Pahingan ako. Nalungkot ka na ba ka? Hindi ka na katita mahal na lumdag. Batuta na iranda. Dahil siya lungkin ka. Sundong ay ayaw na. Hindi magmasok ka na isa. Agure, kataman. Apo, sorry. Okay lang po ba na nagjo-joke po ako? Ay, okay lang kayo. Sige, tuloy. Wala tatang mo. Hindi pagsusuan gaya-gayaman nana. Nungin tiramin ka ang lantaran. Hangit yung napapunta nga isyon. Papalak ko si Kapot. Babangan naman. Joke lang mo. Ngayon baga ka napintas ka, joke mo't nalang. Sige, tingnan. May pa. Himan patuka, nalungkot ka na ba ka? Hindi ka na makita mahang malulit. Matula na bilang ka, isang malulit ka. Sundong ay ayaw na, hindi
gari ko nagbansyo. Higalay sa. Ayan, salamat. Ay, na ako, salamat. Uy, kanimanan yung man. Kaya special request ako. Nangitay ko may sa request. Hawag huli ang hulaan. Ikaw tama sisipon na. Lugar makayan na tayo. Isumaan sa kasi ito sa mama ko. Oh,